Sa paghaharap ng dalawang ito ay tatahimik kaunti ang lalaking sumasalubong kay Jin Hyuk dahil hindi siya nakikilala nito. Ginagamit na lamang ni Jin Hyuk ang kanyang Eye of Truth para tignan ang impormasyon tungkol sa kanya at dahil sa kanyang mga stats effects ay nawawala ang malaking agwat sa kanilang mga level. Nagagawa na ngayon yun na makita ang status window ng kanyang target at nalalaman na ang lalaking ito ay si Yu Song na nasa level 29 at isang swordsman na may unique ability na tinatawag na Song of Swords. Mayroon itong mga skill na Soul Chasing Sword Energy na nasa level 6 1 on 1 at Battlefield Selection na nasa level 5, level 4 na Soul Chasing Sword Arts at marami pang iba. Para makakopya siya ng skill ay kinakailangan niyang talunin ang lalaking ito gamit ang espada na pinaniniwalaan itong pinakamalakas kaysa sa sinuman sa buong mundo. Nagsimulang maalala ni Jin Hyuk ang espada na may nakaukit na Chen Long dito na nawala mula sa museo. Kung taglay ng lalaking ito ang espadang yon ay dapat na siya ang kanyang kakilala noon. Noong isa pang laro ang Tower of Trials ay mayroong isang sira ulo na kahit na napakaraming beses na natalo sa kanya ay ipinagpatuloy na hamenin ito at sinundan siya sa loob ng laro kahit na saan pa man siya o kaya naman ano ang kanyang ginagawa. Ang lalaking ito ay may napakatinding konsepto ng pagiging isang mandirigma. Alam niya na ang lalaking kaharap niya ngayon ay ang baliw na stalker na palagi siyang sinusundan sa laro. Nang marinig ito ni Chun Yu Sang ay inis ito dahil hindi niya inaakala hindi nito siya makikilala dahil lamang nagiging katutuhanan ang laro at nakikita lamang siya sa ganoong paraan. Pinapasuko na lamang ni Jin Hyuk ang lalaking ito at sinasabi na hindi niya ito naaalala dahil ayaw niyang paniwalaan ang kanyang nakita sa museo. Alam niya na ito ang punyetang palagi siyang sinusundan araw-araw para hamenin ito ngunit palagi lamang na natatalo laban sa kanya. Habang patuloy na tinututok ang kanyang espada ay sinasabi ni Chun Yu Sang na sa pagkakataong ito ay magiging iba na ang resulta ng kanilang magiging laban. Ipinapangako nito na dahil nagsisimula sila sa parehong pagkakataon mula sa simula ay sigurado na siya na hindi ito maitutulak pa at matatalo nito. Walang masyadong alam si Jin Hyuk dito at sinasabihan siya na hindi niya ito pipigilan kung gusto talaga nito na makipaglaban ngunit tinatanong niya kung magiging ayos lang ba siya. Itinuturo nito si Teresa sa kanyang likuran na mabilis tumatakbo papunta sa kanilang kinaroroonan at sinasabi na hindi mananatili ang kanyang kasamahan na hahayaan ito na sugurin siya. Seryoso si Teresa na paparating doon na napapansin kaagad ni Chun Yusang at nakikilala na ito ang saintess ng Europe. Mukhang may dinala ito nakakainis na kakampi ngayon ngunit hindi hinahayaan ni Chun Yu Sang na makialam ang sino man sa kanilang magiging laban kaya ginagamit na ito ang kanyang level 5 skill na battlefield selection. Itinataas nito ang kanyang espada at habang hawak ng dalawang kamay ay itinutusok ito sa lupa na nagdudulot ng matinding puwersa na binibitak ang nakapaligid na sahig. Habang nangyari ito ay may napapansin si Jin Hyuk sa gilid na kumikinang ng kulay lila. Nilalapit niya ang kanyang kamay dito at sinusubukan sungkitin ang isang kumikinang na bagay mula sa maliit na butas sa isang poste. Mula sa malayo ay nakikita ni Teresa na nabibitak ang espasyo at nagsisimulang mabuo ang isang limitadong domain kung saan nag-aalala ito sa kapakanan ni Jin-hyuk. Lumilingon lang si Jin-hyuk sa kanya at habang hawak ang kanyang pinupulot na maliit na holen na nagpapakawala ng kakaibang enerhiya ay sinasabihan niya ito na makikita rin naman sila mamaya kaagad. Walang nagawa si Teresa para habulin ang dalawa at pigilan ang pagtakip kay Jin Hyuk ng siraulong stalker na yon. Sa loob ng kanyang domain ay napupunta ngayon ang dalawa at naghaharap kung saan walang sino man ang maaaring makialam mula sa labas. Inihahanda muli ni Chun Yu ang kanyang espada at sinasabi na ngayon na wala nang makakaistorbo sa kanila ay susubukan niya muli itong hominin at patunayan ang kanyang sarili. Sunod na ginagamit ni Chun Yu Sang ang kanyang skill na one-on-one -on -one na pinapataas ang lahat ng kanyang stats ng 10%. Sa kabaliktara naman ay nababawasan ng 10% ang lahat ng stats ng kalaban nito na si Jin Hyuk na medyo hindi niya ikinatutuwa. Nakikita na lamang ni Jin Hyuk na lumalapit ang lalaking ito at alam na sa kasalukuyan ay pinapahina siya ng mga skill ng panyatang ito na battlefield selection at one-on-one. -on -one. Napapabuntong hininga lamang siya at alam na ang sitwasyon na kinaroroonan niya ngayon ay nagiging masyadong mahirap at nagiging luji siya. Kahit na ganito pa ay hindi mabura sa kanyang mukha ang iti dahil sa tuwang nararamdaman nito. Lumalabas ngayon ang notification ng sistema at ipinapaalam na dahil nasa sagap nito na si Jin Hyuk ay nasa isang napakaluging sitwasyon at labanan ay nagagamit ang espesyal na kondisyon ng kanyang skill na fusion. Ipinapaliwanag na kung ang isang sitwasyon ay nagiging napakahirap at luji para sa orihinal na kondisyon para kumopya ng skill ay isa sa ayos at ipapababa ang kondisyon ayon sa kinakaharap nitong sitwasyon. Pinapayagan ngayon si Jin Hyuk na kumopya ng skill kahit na hindi pa nito nagagawang kumpletuhin ang kondisyon. Pinipili ka agad ni Jin Hyuk na kopyahin ang unique ability ni Chun Yu Sang at tagumpay siyang makuha ang Song of Swords na isang S-rank na unique ability. Ang Song of Swords ay pinapataas ang kanyang pagkakaintindi ng espada ng 200% kung saan ang kanyang katawan ay natural na susundin ang pinakamainam na daan para sa kanyang espada ang kanyang mga pandama ay sobrang tataas. Lumalabas sa itaas ng ulo ni Jin Hyuk ang kanyang kinukopyang skill habang sinusubukan nitong basahin ang impormasyon tungkol dito hanggang sa ipinapaalam na lamang sa kanya na ang kanyang kinukopyang skill ay itatala sa kanyang memory of the world. Sa pagtunganga ni Jin Hyuk na kumukopya lamang ay naiinis kaagad si Chun Yu Sang dahil inaakala nito na hindi na naman siya pinapansin at sinasabihan si Jin Hyuk na hag maging masyadong relax sa kanyang harapan. Hindi kinakabahan sa Jin Hyuk sa kanyang kinakaharap na napakalaking pagkaluging laban at inilalabas na lamang ang kanyang punyal. Nagpapalitan ang dalawang ito ng kanilang mga pag-atake kung saan madaling hinaharangan ni Jin Hyuk ang espada ni Chun Yu Sang. Nang makita ito ni Chun Yu Sang ay naiinis na lamang ito sa punyeta ang kaharap niya at tinatanong kung ano ang kanyang pinaplano at ano ang nangyari sa kanyang paraan ng pakikipaglaban na umaasa sa katamtamang layo lamang. Hindi nito maintindihan kung bakit ito nakikipaglaban sa kanya gamit lamang ang isang punyal kaya naman sumasagot si Jin Hyuk at sinasabi na sapat na ang ganito para sa kanya sa ngayon dahil mukhang masaya naman ang paggamit ng mga espada sa Saisagat na ito ni Jin Jinyok ay mas naiinis pa si Arlie out ginagamit ang kanyang skill na Soul Chasing Sword Energy na nasa level 6. Mula sa pagpunta ng kanyang posisyon ay mabilis nitong inihahampas ang kanyang espada na nagiging sanhi para mabuo ang isang pag-atake mula sa kanyang Sword Energy. Mabilis niya itong pinasusundan ngunit napupunta lamang si Jin Hyuk sa gitna ng dalawang pag-ataking ito at tinatanong si Chun Yu Sang kung hindi ba masyadong nagpapakahirap ito para lamang talunin siya at gumagamit ito ng sword energy laban sa isang baguhan na gumagamit ng espada katulad niya. Pinapakyohan siya ng lalaking ito at sinasabi na hindi ito naniniwala na isa itong baguhan at isang kagaguhan lamang na tinatawag nito ang kanyang sarili na isang baguhan. Tinitignan ni Jin Hyuk ang kanyang punyal at alam na babasag ito kung susubukan niyang labanan ang sword energy ni Chun Yu Sang nang hindi ito gumagamit ng kanyang sariling sword energy. Nilalabas ni Jin Hyuk ang kanyang pinulot na itim na holen at gagamitin ito para makasabay ito sa sword energy ng lalaking ito. Inilalapit ni Jin Hyuk ang holen sa kanyang punyal at alam na sa tulong nito ay magkakaroon siya ng kakayahan na makipaglaban sa sword energy ni Chun Yu Sang. Pinapag-isa niya ang kanyang Song of Swords at Demonic Soul Peel. Sa kanyang paghahalo ay kakaisa ngayon ng dalawa at hinihigup ng kanyang punyal ang peel. Para dito ay nagagamit ang kanyang skill na Fusion para pag-isahin ang skill na Song of Swords at item na Demonic Soul Peel. Sa ginagawang ito ni Jin Hyuk ay nagpapakawala siya ng maliwanag ng ilaw na nagiging masyadong nakakasilaw kay Chun Yu Sang na pinipigilan ito sa kanyang pag-atake. Mula sa kinaroroonan ni Jin Yop ay makikita na lamang ang kanyang punyal na kumikinang hanggang sa natatanggap nito ang notification na ipinapaalam sa kanya na natatanggap nito ang SS Rank Ability na tinatawag na Grave of Swords. Sa tulong ng skill na ito ay napapataas ang kanyang pagkakaintindi ng espada ng 500% at natural na susundin ang kanyang katawan ang pinakamagandang daan para sa kanyang espada na sa parehong pagkakataon ay pinapaabot ang pandaman ng kanyang katawan sa pinakamataas na estado. Ipinapaalam din na ito ang isa sa mga unique ability na kinakailangan para matanggap ang titulo ng isang Sword Demon. Mula sa kanyang kinatatayuan ay tinututok ni Jin Hyuk ang kanyang punyal kay habang nababalot ito ngayon ng kakaibang enerhiya. Nagagamit ngayon ang kanyang unique ability na Grave of Swords at ang kanyang Knight of the Black Moon. Nararamdaman ni Jin Hyuk na nagwawala ang kanyang katawan at dugo sa paggamit ng kanyang skill na ito at alam na hindi pa ito aabot sa maliit na bahagi ng normal nitong lakas ngunit hindi ito kayang patagilan ng kanyang magic power kaya naman alam niya na kinakailangan niya itong pataasin sa lalong madaling panahon. Natutungan mo si Chun Yu Sang na pinapanood si Jin Hyuk na ginagamit ang kanyang skill at hindi makapaniwala dito. Kaagad niyang nararamdaman ang hindi kapani walang lakas na pinapakawala ni Jin Hyuk. Iniisip nito na dapat na lahat ay nasa kanyang panig at may napakalaki itong kaalaman dahil nasa isang lugar siya na pinakamaganda para sa kanya at ang kanyang kalaban ay hindi rin ginagamit ang pinakasanay nitong paraan ng pakikipaglaban. Naiinis ngayon ang lalaking ito at hindi makapaniwala na bakit hindi ito nananalo laban kay Jin Hyuk. Inaalala nito na sa loob ng laro ay palagi siyang natatalo kung saan binububub lamang siya ni Jin Hyuk. Pati sa labas ng Tower of Trials ay ginawa nito ang lahat para lamang matalo ito ngunit wala pa rin nangyayari. Ito ang nagiging sanhi ng kanyang sobrang galit at napapasigaw na lamang na tinatanong kung bakit hindi niya malampasan si Jinhyo. Hindi niya natatanggap ang kanyang kasalukuyang sitwasyon at nagpapakawala na lamang ng napakaraming sword slash papunta sa direksyon ni Jin Hyo, ngunit nakikita niya na nakatayo lamang ito at walang takot na pinapanood ang mga paparating na mga pag-atake hanggang sa madali niya itong hinaharangan. Sunod na sumusugod si Jin Hyo at binabasag ang lahat ng mga pag-ataking binibitawan sa kanya. Tumatakbo siya papunta sa kinaroroonan ni Chun Yusang at ginagamit ang kanyang konsentrasyon sa kanyang nakikita ay hindi makapaniwala si Chun Yu Sang na nagawang kontrahin ni Jin Hyuk ang lahat ng kanyang mga sword energy gamit ang kanyang sariling mga pag-atake. Kaagad na nagtutungo si Jin Hyuk sa likuran ng lalaking ito at sinasabi na nakipaglaban na ito sa isang nilalang na mas mabilis pa na gumagamit ng mas malakas ang skill sa nagsawa ito. Mula sa kanyang likuran ay tinataas ni Jin Hyuk ang kanyang punyal para ihanda ang kanyang pag-atake. Sa isang iglap ay binibitawan niya itong ngunit nagagawa ni Chun Yu Sang na itaas ang kanyang espada para para kontrahin ito ngunit nahihirapan siya sabayan ang lakas na pinapakawalan ni Jin Hyuk sa kanya. Pinagpatuloy niya na sanggi ito hanggang sa hindi na niya nakakayanan at nawawala ng balanse. Dumudulas ang punyal ni Jin Hyuk sa especially Adani ni Chun Yu Sang hanggang sa tinatamaan nito ang hawakan. Mula doon ay ginagamit ni Jin Hyuk ang pagkakataon para tanggalan ito mula sa kanyang kamay at paliparin ito papalayo sa kanya. Napupunta ang kanyang espada sa malayo na nakausli na lamang habang nakaluhod sa kanyang harapan si Chun Yu Sang. Napapasabi na lamang si Jin Hyuk na mukhang siya na naman ang nananalo sa pagkakataong ito ngunit hindi siya nakakasigurado kung ilang beses nang nauulit ang pangyayaring ito. Habang nakanhud pa rin sa kanyang harapan ay sinasabi ni Chun Yu Sang na ito na ang ika-138 na pagkakataon na tatalo siya kaya naman nakikiusap ito kay Jin Hyuk na patayin na lamang ito. Numiniti si Jin Hyuk sa kanyang harapan hanggang sa sinasabi nito na mukhang magiging ika-138 na pagkakataon na sa susunod nilang paghaharap. Pagkarinig ni Chun Yu Sang dito ay nagugulat na lamang siya. Hanggang sa ipinagpapatuloy ni Jin Hyuk na magsalita at sinasabi na dapat na alam nito na ang Tower of Trials ay hindi isang simpleng bagay na maaari lamang niyang hindi pagtuunan ng pansin dahil ito ang klase ng lugar kung saan pati ang mga ranker ay namamatay sa oras na pinabayaan nila ang kanilang bantay sa mga kalaban kaya naman kinakailangan nila ng napakaraming malalakas na player sa abot ng mayroon lalo na kung sila ay kasing lakas ni Chun Yu Sang. Inilalapit ni Jin Hyuk ang kanyang kaliwang palad kahit Chun Sang para tulungan ito. Mukhang nakukuha ang pansin ng lalaking ito na natutungangan na lamang dahil sa kanyang narinig na tinawag siyang isang malakas na player. Sa kabila ng pagkaantig ng puso ng lalaking ito ay ngumingiti si Jin Hyuk sa kanyang kalooban at alam na aabutin siya ng anim na puna araw para manggopya ng isa pang skill mula sa parehong tao kaya naman hindi na niya kailangan pang hanapin si Chun Yu Sang para kopyahin ang mga skill nito dahil nakakasiguro ito na dadalhin lamang nito ang kanyang sarili at ang kanyang mga bagong makukuhang skill sa kanya. Sa pakikipag-usap niya sa lalaking ito ay ginagamit niya ang komyon at sa pagkukumbinsin nito ay tinatanggap ni Chun Yu Sang ang kanyang tulong para tumayo. Tumatalikod nito at umaalis habang inaamin ang kanyang pagkatalo sa pagkakataong ito ngunit sinasabihan niya si Jin Hyuk na kinakailangan niyang alalahanin ang isang bagay dahil sisiguraduhin nito na magiging iba ang resulta sa susunod nilang paghaharap. Malawak lamang ang ngiti ni Jin Hyuk at hinihintay ang susunod na pagkakataon ng kanilang pagkikita. Nawawalan ngayon ng epekto ang battlefield selection ni Chun Yu Song at nakikita na ngayon ni Teresa ang dalawa. Bago tuluyang umalis ang stalker na ito ay may naaalala siya at sinasabi kay Jin Hyuk na hindi pa nito alam ang kanyang tunay na pangalan. Sumasagot lamang si Jin Hyuk at sinasabi na wala naman silang uri ng relasyon kaya naman bakit nito gustong malaman ang kanyang pangalan. Dahil sa ayaw naman sabihin ni Jin Hyuk ang tunay niyong pangalan kay Chun Yu Sang, ay nagpapas siya ito na tawagin siya sa kanyang orihinal na pangalan. Nang marinig ito ni Jin Hyuk ay nagtataka na lamang siya kung anong ibig sabihin ito hanggang sa naalala niya ang kanyang pangalan sa Tower of Trials. Kinikilabutan na lamang ito at nagmamakaawa na huwag sabihin ng lalaking ito ang kanyang pangalan ngunit lumilingon lamang si Chun Yu Sang at binabanggit ang kanyang pangalan ng Ututay. Sa itrisa na naririnig ito ay nagtataka na lamang sa kanyang naririnig habang si Jin Hyuk ay nagpapas siya na sabihin na lamang ang tunay nitong pangalan kay Chun Yu Sa kabilang bahagi ng dungeon ay matatagpuan ang grupo ni Chen Wu kung saan tinatanong nila ang kanilang pinunukong hindi ba tinalo na nila ang mga halimaw na nasa kanilang harapan. Nagtataka ang kanilang pinuno kung anong tinutukoy nito kung saan ipinapaliwanag ng lamang ng kanyang kasamahan na ang kanyang detection magic ay nakakasagit ng magic power sa kanilang harapan. Nagawa na nilang patayin ang lahat ng mga halimaw doon kaya naman wala na dapat matitira. Patuloy nitong tinitignan ng kanyang detection magic at nakikita na ang halimaw na yun ipaparating sa kanilang kinaroroonan. Nagaalala ang mga ito hanggang sa nagugulat sila sa nagpapakita sa kanilang harapan at hindi makapaniwala dahil isang iron golem na napakatayog ay lumilitaw sa kanilang harapan na may nakasakay sa likuran nito. Napapansin nila ang lalaking ito at nakikita ang isang nilalang na may mahabang puting buhok at mahabang tenga suot ng damit na para sa isang maharlika. na ni Chenwa ang anyo ng lalaking ito at kaagad na nakikilala na isa itong high-ranking vampire. Bumababa ang bampira mula sa pagkakapatong ito at dahan-daang lamalapag sa sahig. Yumuyuko ito sa harapan ng mga tao at binabati sila sa kanilang pagdating at ipinapakilala ang kanyang sarili bilang si Bellus na isa sa mga alagad at bloodkin ng tinatawag na progenitor na nagmamayari ng dungeon na yun. Sa pagpapakita ng bampira ay nagugulat kaagad ang lahat at itinututok ang kanilang mga espada sa kanya ngunit hindi ito masyadong pinapakialaman. Tinatanong si Belles ni Chenwa kung bakit ito nagtutungo sa kanila at dapat na may dahilan sa kanyang pagpunta doon ng kusa. Napapansin ng bampira ng mukhang si Chenwa ang boss ng grupong iyon kaya naman binibigyan mo ito ng isang alok. Inilalapit ng bampira ang kanyang daliri sa espada at binibigyan sila ng dalawang pagpipilian kung susundan vanilla siya nang hindi pumapalag kasama ng lahat ng naruroon kaya naman ay mamatay na lamang. Sinusugat ni Beles ang kanyang daliri sa espada at ang dugong dumadanak dito ay nagtutungo sa sahig. Nagsimulang ma-activate ang blood festing skill doon at ang dugo na nahulog mula sa kanya ay umaago sa sahig at nagtutung sa lahat ng miyembro ng parte na naruroon. Nagsimulang lumutang sa himpapawid ang mga kasamahan ni Chenwa na binabalot ng dugo na hindi nila maipaliwanag kung ano ang nasa kanilang mga katawan ngunit ang alam lamang nila ay hindi sila makaalis mula sa hawak nito sa isang iglap ay pinipiga sila ng kulay pulang likido na ito na babalot sa kanilang mga katawan at nababawian kaagad sila ng buhay. Si Chen na nakikita ito hindi makapaniwala sa sinapit ng kanyang kasamahan habang sinasabi ng bampira na nagbabago ngayon ng itsura na mas gugustuhin ba nila na mahayla sa kanyang mga kasamahan pagkatapos na ang kalahati sa kanila ay maging kanyang tanghal iyan. Sa pagkakumpleto ng kanilang grupo ay binubuksan na ni na at Teresa ang libingan kung saan kinukuha ni Teresa ang kanyang nilanais mula sa person na iyon. Kinaharap niya ito habang sinusubukang gamitan ng kapangyarihan na nagiging sanhi para kuminang ito ng maliwanag. Ginagamit niya ang kanyang level 5 skill na sacred decipherment at binabalot ng kanyang kapangyarihan ang isang item na tinatawag na frozen tear. Ang item na ito ay isang SSS rank na item at maaaring pagkuna ng isang daang magic power at kahit na tumataas ang magic power na maaaring makuha dito kapag hinihigop mula sa item ay maaaring nitong lubhang pinsalahin ang gumagamit kung hindi tama ang proseso. Mula dito ay nakakatanggap ng labindalawa na magic power si Jin Hyuk. Ang item na ito ay nakuha ni Jin Hyuk kasama ng demonic soul pill at karaniwan ay kinakailangan na gumugol ang napakaraming oras para higupin ang kapangyarihan mula sa frozen tear ngunit nagagawa na niya ng makakuha ng 12 statements sa tulong ng divine power ni Teresa. Medyo pagod ito ngayon sa kanyang ginawang ngunit natutuwa itong tinatanong si Jin Hyuk kung iyon lang ba ang kanyang maitutulong kung saan sumasagot ito at sinasabi na sapat na ito para sa kanya sa ngayon. Habang nag-uusap sila doon ay nagugulat na lamang si Teresa sa kanyang nakikita mula sa notification ng system dahil pinapaalam sa kanya na ang nagmamayari ng dungeon ay binibigyan ngayon siya ng isang paanyaya. Kung gusto nilang iligtas ang mga miyembro ng attack force kinakailangan nilang magtungo sa pinakamalalim na pahagi ng dungeon kung saan gagantimpalaan sila ng karapatan na makipagkita saan nagmamayari ng dungeon. Kung tatanggapin nila ang misyon na ito ay hindi gagalaw ang mga halimaw at mawawala ng bisa ang mga patibong. Nanlulumo si Teresa dahil mukha ang mga miyembro ng kanilang grupo ay dinudukot at nagiging mga bihag. Alam ni Teresa na kinakailangan na nitong umalis at itinatago ang frozen tear. Hindi ito nagkakaroon ng kahit anumang rason para magdalawang isip kung magagawa lamang ng mailigtas ang isang miyembro ng attack force ngunit may malaking bagay siyang iniisip at kung magagawa niyang talunin ang tinatawag na projector kung makakapunta siya doon. Nag-aalala ito na kung kaharipin niya ang progenitor ay baka sumayo lamang ito sa kanyang palad. Alam ni Teresa na imposibleng talunin ng progenitor nang hindi nagkakaroon ng isang attack force. Napapaisip na lamang si Teresa kung magiging iba ba ang kasalukuyang sitwasyon kung nanatili lamang ito ng kasama ang grupo. Alam niya sa kanyang sarili na ang tanging gusto lamang niya ay ang protektahan ng mas maraming tao sa pamamagitan ng pagiging isang paladin kaya naman iba ang kanyang desisyong ginawa. Nang marinig ito ni Chun Yusang ay nawawalan siya ng interes at napapabuntong hininga na lamang habang sinasabi na dahil wala siyang kinalaman sa attack force ay maaari na siyang umalis mula roon. Naglalakad ito paalis at habang nilalampasan si Teresa ay may ninalais itong sabihin sa kanya na kung nagkakaroon ito ng mahirap na oras na magdesisyon ay kinakailangan niyang isipin ang punyetang kasama niya na si Jin Hyuk ay isang makasariling punyeta na nawalan kahit anumang dangal. Ipinapaliwanag ko na ito ang isa sa mga dahilan kung bakit niya ito kinamumuhian. Kahit na ganito pa man ay maaari niyang siguraduhin sa kanya ang isang bagay tungkol kay Jin Hyuk dahil ang tanging tao sa mundo na kayang talunin ng projector sa pagkakataong ito ay si Jin Hyuk lamang. Tuluyang naglalakad paalis si Chun Yu Sang mula roon at dahil sa kanyang sinabi ay nagsimulang pag-isipan ni Teresa ang itungkol sa isang bagay. Natatahimik ito kaunti at may naiintindihan ngayon hanggang sa napapangiti ito at nagpapasalamat sa kanyang nagiging payo. Lumalapit ito kay Jin Hyuk habang sinasabi na gusto nitong bumuo ng kontrata para bumuo ng isang party at para dito ay babayaran niyo siya. Ipinapaliwanag ni Jin Hyuk sa kanya na ang kanyang sinisingil ay hindi mura kaya naman nakakasiguro ba ito ng makakaya niya ang sinisingil nito. Sinisiguro naman sa kanya ni Teresa na ibibigay niya kung gaano man karaming coins ang gugustuhin nito basta tulungan niya siyang talunin ng progenitor nang makita ito ni Jin Hyuk ay mukhang pinaplano talaga ng babaeng ito na pumunta kahit na anuman ang mangyari kaya naman tinatanggap niya ang alok mula kay Teresa at sinasabi na subukan nilang magtagumpay sa kanilang gagawin, tinatanggap nilang dalawa ang quest at dahil dito ay natutulog na ang mga halimaw.